Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agno. Taong 1977, Isla ng Zapatos, Masbate. Magtatatlong taon na ang nakakaraan, magmula noong naging mangingisda itong si Agno. Tubong kapis siya, at paminsan kapag masyadong salat ang mga isda sa kanila, kung saan saang lugar sila nakakapunta. Kabilang sa madalas nilang puntahan ay itong Isla ng Zapatos. Di naman sila gaanong nababahala sa lugar na yon. Gawa ng bukod sa kokonting tao lang doon ang naninirahan, alam din nilang maamo ang mga ito sa mga manlalakbay. Minsan nga, kapag narating nila ang lugar na yon at nataong ubusan doon ng tubig, nagpapadala ang mga ito sa kanila ng galon para dalhin sa kapis. Siyempre, hindi naman nila yun tinatanggihan, lalo pat alam nila kung gaano kahirap ang manirahan sa isang napakaliit na isla. Dagdag pa niya na kahit anong sagana ng pagkain sa lugar na yon, ibang usapan na kapag wala ka ng maiinom. Ayon pa kay Agno na tuwing tag-init lang yon nagpapadala sa kanila, kaya na may hindi ito gaanong perwisyo sa kanilang pamumuhay. Inaabisuhan din sila ng mga taga roon na huwag madaliin ang pag-iigib at kung kailan sila may oras na bumalik, tsaka lang nila yon dalhin. Subalit sa kabila ng abiso ng mga taga-isla, isang araw lang ang pagitan ng pagbalik nila, dala ang mga galon ng tubig. Ang kanila kasing iniisip ay yung mga taong nangangailangan nito. Sa isip-isip ni Agno, kargo de konsensya pa nila kung may mamatay doon dahil sa uhaw. Magmula noong ginawa nila ang ganoong bagay, naging malapit naman sa kanila ang mga taong naninirahan sa Zapatos. Tuwing napapadpad sila sa lugar na yan, binibigyan sila nito ng mga huli, kagaya ng page, pating, at pugita. Halos ilang beses na din nila yung tinanggihan, pero dahil sa pagpupumilit ng mga taga roon, wala rin silang nagawa kundi tanggapin ito. Minsan nga pinuno, yung mga mamahaling isda, buhay pang ibinibigay sa kanila. Ayon sa mga ito, dalhin nila yon sa kapis tapos ibenta. Walang problema kung hahatian nila yon o hindi. Dagdag pa ng mga ito na di hamak na mas mahalaga ang kanilang pagkakaibigan kumpara sa mga ganoong uri ng biyaya. Dahil sa mga bagay na yon, aminado naman sila Agno na isa ito sa mga bumubuhay sa kanilang grupo. Siyempre, hinahatian din nila ang mga nagbibigay sa kanila nito para naman may pambilyo ng kanilang mga pangangailangan sa kanilang lugar. Sa tagal ng panahon niyang pabalik-balik sa isla, nakilala niya ang namumuno sa mga ito na si Tandang Agwar. Mabait ang matandang yon at base sa kanyang ekspektasyon, nasa edad 70 anyos na ito. Kadalasan, yon ang nagbibigay sa kanila ng mga mamahaling isda, kaya kapag may hinihiling din yun sa kanila, mabilis nila yung ibinibigay. Sa madaling sabi, ibinabalik lang ng grupo ni Agno ang kabutihang ipinapakita nito. Bagaman matagal na panahon na nilang bistado ang matanda, may mga bagay pa rin siyang hindi alam ukol dito. Kagaya ng kung ano ang pangalan ng asawa nito. Bakit hindi nila yon nakikita sa isla kapag napapadpad sila doon ng gabi? At ang higit na ipinagtataka niya, bakit parang napakalakas pa nung matanda? Kung sisiran lang ang pag-uusapan, walang makakatalo rito. Sa lalim na ng karanasan ni Agno sa pagsisid, doon pa lamang siya nakakita ng tao na halos kalahating oras kung mamalagi sa ilalim.
Ayon sa mga nakakakilala rito, may tangang mutya itong si Tandang Agwar, kaya niya nagagawa ang bagay na yon. Isa rin yun sa mga dahilan kung bakit ito ang namumuno sa kanila. Dahil sa wala naman siyang kaide-ideya sa mga ganoong bagay, pinili naman niyang yon ay ipagsawalang bahala. Sa isip-isip niya, basta ba'y mabuti ang pakikitungo nila rito, wala namang dahilan para sila'y mabahala. Ngunit sa kasamaang palad, dumating ang isang araw na talaga namang nakapagpabago ng kanilang relasyon sa mga taong naninirahan doon. Isang hapon, pagsadsad naman ng kanilang bangka sa isla, nasipat nila ang matanda na naglalakad papalapit sa kanila. Hindi pa man sila nakakababa, sinalubong na sila ng mga kasama nito na parabang meron yung mahalagang pakay. Paglapit naman sa kanya ni Tandang Agwar, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "May ipapadala kami ngayon, Agno. Importante ito, kaya sana huwag mong kakalimutan. Nga pala, anong oras ba ang alis ninyo?" Nang marinig naman ni Agno ang sinabi ng matanda, hindi naman niya maiwasang magtanong ukol sa nais nitong ipagawa sa kanila. Bukod kasi sa iyo ng kauna-unahang beses na humingi yun ng pabor, sa kilos at galaw ng mga kasama nito, may napapansin din siyang hindi kaaya-aya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, wala namang nabanggit ang matanda ukol sa ipapadala nito, basta ang nais nitong mangyari, ihatid nila ang padalang yon sa taong kanyang babanggitin. Dagdag pa nito na, bahala sila kung anong araw nila yon ihahatid, basta ba'y magawa nila ito. Nang marinig naman ni Agno ang sinabi ng matanda, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Para sa kanya, hindi na yon importante, lalo pat malalim na rin ang kanilang pinagsamahan. Tiwala naman siya sa mga ginagawa nito, gawa ng matagal na panahon na rin silang magkakilala. Matapos naman nilang magkasundo, agad namang nagpasalamat sa kanya ang matanda. Bilang pagtatanaw ng utang na loob, nagbigay yun sa kanya ng ilang pirasong mamahaling isda. Pagkaabot naman ito ng matanda, napangiti lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Kahit hindi nyo na ako partihan, ayos lang. Minsan mas magandang sarilihin nyo rin ang inyong mga ibinibenta. Sige, Agno, magandang araw sa inyo. Balitaan nyo na lang ako kapag naibigay nyo na ang ipinapaabot ko." Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-abot naman ng mga kasama nito ng isang kartong halos ilang metro rin ang haba. Balot na balot yun ng selyo at sa estado nito, parang ayaw talaga sa kanilang ipaalam ang mismong laman nito. Pagkasampa naman nila nito sa bangka, dahan-dahan naman nila yung iniatras hanggang sa kalaunay nakarating na nga sila sa mismong laot. Nagkataon naman noong nagkabuhol-buhol ang kanilang mga lambat, kaya pinili na lamang nilang mamingwit para naman kahit papaano may huli silang ipapakain sa kanilang pamilya. Lumipas ang araw na yan. Kasalukuyan na ngang naglalayag itong si Agno pabalik ng Capiz. Marami rin silang nahuli, kaya hindi na nila napansin ang padala ni Tandang Agwar. Halos inabot din ng ilang araw bago niya yun tuluyang maihatid sa isang matandang babaeng nagngangalang Flora. Sa pagdating naman niya sa pamamahay nito, nadatna naman niya ang matanda na kasalukuyang nag-aayos ng mga pananim. Malayo rin ang tahanan nito sa barko, kaya isa sa mga pinagkakaabalahan nito sa buhay ay ang pakikipagsaka ng mga bungang kahoy na maaari nitong maibenta.
Ayon pa sa kanya na, nag-iisa na lang din yun sa buhay, kaya ramdam niya ang pagsisikap at pagtsatsaga nitong ginagawa sa araw-araw nitong trabaho. Bago pa man niya iwan ang ipinadala ni Tandang Agwar sa babae, mariin naman niya itong kinausap ukol dito. Medyo nagkakaroon kasi siya roon ng interes, gawa ng unang-una, balot na balot yon ng mga lumang papel. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, paghahanda ito, iho, para sa nalalapit na digmaan. Hindi man lang ba sinabi ni Agwar ang nangyayari dito sa ating lugar? Ay nako, ang matandang talagang yun, oo. Wala nang ibang inisip kundi ang sarili niya. O sige, pumasok ka na muna at nang maikwento ko sa iyo ang mga nangyayari rito. Matapos naman itong mailahad ni Tandang Flora, tahimik naman siyang sumunod papasok ng bahay nito. Pag-upo naman nila sa sala, kumuha yon ng isang librong napakaluma na animoy may tatalakayin yon sa kanya na kasaysayan ng nakaraan. Dala naman ang kuryosidad ni Agno, pinili naman niyang manahimik hanggang sa magsalita na ito. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit ni Inay Flora ang tungkol sa digmaang kinakaharap nila, ilang dekada na ang nakalipas. Mariin din itong inilahad, hindi talaga naninirahan sa isla ng Zapatos ang angka ni Agwar. Dati yung taga-Capiz at napilitan lamang yung tumungo sa lugar na yon para magbantay ng mga sasakyang pandagat na dumaraan sa lugar. Pagtatapat pa nito na, bago maganap ang ikalawang digmaan, naging madalas ang pagbisita sa kanila ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kadalasan sa mga ito, mga aswang na nakasakay sa mga galyon. Hindi nila mawari kung saan yun nagmula, pero base sa kanilang mga nalaman, nanggaling yon sa lugar ng Mindanao. Sa oras din na nakalapag yon sa kanilang lugar, una nitong hinahanap ay yung mga albularyong may dugo ng babaylan. Kalimitan kasi, kung hindi nila yon kinakain, yon ang nagiging personal na alipin ng kanilang mga pinuno. Ginagawa nila ito upang maipakita sa ibang lahi kung gaano sila kamakapangyarihan. Dagdag pa ng matanda na, dahil sa ganon nilang pagtitiis, ibinubukod nila sa 2 angkan ang kanilang lahi. Yung humihiwalay, walang iba kundi yung pinamumunuan ni Tandang Agwar. Ang naiwan naman, yung angkan niya. Bagaman matagal na panahon na silang hindi nagkikita-kita, isang beses sa isang dekada, nagkakaroon sila ng ugnayan sa bawat isa. Kapag kasi lumipas na ang ganoong kahabang taon, dumarating ang kabilugan ng buwan kung saan nagtatangan yon ng pulang liwanag. Sa oras na matamaan ito ang karagatan, yon ang magsisilbing hudyat sa mga nilalang para sugurin ang lugar ng Capiz. Ang tanging hangad ng mga ito, maibalik yung lugar na para sa kanila. Gayunpaman, sa kabila ng ilang dekada nilang dedikasyon para mabawi ito, nananatili silang bigo. Magmula noon, nagpalipat-lipat na sila ng lugar na ilang milya lang ang layo sa lugar kung saan nagapi ang kanilang angkan. Pagtatapat pa ng matanda na, maraming mensahero na rin silang nadakip at kalaunay inilibing sa lupa. Matapos naman yung mailahad sa kanya, agad naman itong isinarado ang hawak nitong libro, sabay wika sa kanya ng, yan ang aming tungkulin, kaya kami nagkabuklod. Sa tingin mo, Agno, ano ang mangyayari sa ating lugar kung sakali mang masakop nila tayo?
Hindi ba't marami ang mamamatay? Salamat sa inyo dahil hindi nyo sinira ang tiwala ni Agwar. Wala kayong kaide-ideya kung gaano kahalaga ang nilalaman ng bagay na ito. Pagsambit naman ng matanda ng mga katagang yon, dahan-dahan naman itong binuksan ng bayong na punong-puno ng mga lumang pahina. Makalipas pa ang ilang minutong pagbuklat nito, bumungad sa kanya ang isang santo ni Kristo, katabi ang arkanghel nitong si Miguel. Matapos niya yung masaksihan, napansin niya rin sa paanan nito ang animoy isang maliit na garapon na naglalaman ng dugo. Wala siyang kaide-ideya kung para saan yon, pero malakas ang kanyang kutob. Napakahalaga ng bagay na yon. Matapos naman itong maipakita sa kanya ng matanda, dahan-dahan naman itong inilagay sa altar ang rebultong ibinigay ni Agwar. Pagbaling naman ito ng paningin sa kanya, inabisuhan siya nitong sumama sa pagdarasal. Siyempre, hindi naman noon makatanggi itong si Agno, kaya na may napilitan siyang sumabay sa matanda. Makalipas pa ang ilang oras, minabuti na rin itong pauwiin siya sa kanilang pamamahay. Pero bago siya lumabas sa mismong tahanan nito, muling ipinaalala sa kanya ni Tandang Flora ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Inutusan din siya nitong bumalik sa sapatos, bitbit ang mga detalyeng nagpagimbal palalo sa kanyang isip. Nakasaad kasi sa mensaheng yon ang tungkol sa pagbuo ng grupo ng mga aswang sa lugar ng Masbate. Malakas ang kutob nito, makikisabay sa kaguluhan ang mga nilalang na yon, kaya kinakailangan nilang maghanda. Dahil sa kanyang mga nalaman, hanggat maaari wala siya nitong pinagsabihan. Kahit kasi istorya lang ang ibinahagi sa kanya ng matanda, nasisiguro niyang yon ay totoo. Halos hindi na rin siya noon gaanong mapakali. Gawa ng 3 araw mula sa araw na yon, sasapit na ang sinasabi nitong kabilugan ng buwan. Sakto rin yon sa kanilang pamamalaot, kaya halos hindi niya maisip kung papaano sila makakaligtas sa gabing yon. Dahil dito, hindi pa man nakakapaglayag ang kanyang mga kasama, mariin naman niya itong pinaalalahanan ukol sa kanyang mga nalaman. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, imbis na maniwala yon sa kanya, nagsitawanan lang ang mga ito. Ani pa ng mga paltarason niyang kasama, hindi naman totoo ang mga ganoong uri ng nilalang. Dagdag pa ng iilan sa mga ito, panakot lamang yon sa mga kabataan, kaya walang kabuluhan na yon ay kanilang paniwalaan. Dahil sa mga katagang kanyang narinig, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng galit. Abot langit talaga noon ang kanyang pagtitimpi para lamang hindi masira ang ilang taon nilang pagsasama. Kung iisipin, kaya itong palayasin ni Agno sa bangka niya, pero hindi niya yun ginawa. Upang magkasundo ang kanilang grupo, inabisuhan niya yung sumunod sa kanyang mga sinasabi. Sino man ang hindi maniniwala, bukas ang pinto ng kanyang bangka. Nang mapansin naman yun ng kanyang mga kasama, doon pa lamang yung nagsitahimik, gawa ng alam nila na seryoso na noon si Agno. Mabuti naman at natauhan na kayo. Bukas na ang gabing sinasabi ko. Dalhin niyo na lahat ng mga pampaswerte niyo. Alam ko, naiisip niyong pwede naman itong iatras. Ang kaso lang, may mahalaga akong mensaheng dadalhin kay Tandang Agwar. Sa sobrang halaga nito, nakahanda akong isakripisyo rito ang buhay ko. Wika ni Agno sa kanyang mga kasama. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, ni isa sa mga ito hindi na nakaimik. Matapos naman nilang mag-usap,
agad naman silang tumungo ng bangka para maghanda. Bago kasi sila noon maglayag, nakaugalian na nilang tingnan muna ang sitwasyon nito nang sa gayoy hindi sila magkaaberya sa laot. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, bawat isa sa kanila nakahanda na. Pagpatak naman noon ng 1:00 ng hapon, paisa-isa nang naghintay ang kanyang mga kasama sa bakuran ng kanyang bahay. Bawat isa sa mga ito hindi na makapaghintay sa kanyang paglabas, gawa ng may nasagap yung balita ukol sa paparating na bagyo. Paglapit naman doon ni Agno, hindi naman niya yun pinansin, sa halip sapilitan niyang ipinagpatuloy ang plano. Sa 10 nilang kasama, 3 rito ang umatras. Kahit kulang hindi pa rin yung dahilan para iurong niya ang kanyang paglalayag. Pagpatak naman ng dapit hapon, tanging ang mga bangkalang nila sa pantalan ang naglayag. Sa pampang pa lang, napakasungit na ng dagat pero hindi nila yon gaanong pinansin. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy naman nilang binaybay ang karagatan. Bawat isa sa kanila nakahanda sa mga bagay na pwedeng mangyari. Alam niyo, Pinuno, hindi pa man sila nakakalayo, halos malunod na ang bangkang sinasakyan nila. Yung alon kasi noon, singtaas na ng bahay, kaya na may kung nagkataong hindi siya marunong magmaniobra, maaaring lunod na sila. Bago pa man sumapit ang hating gabi, tanaw na nila mula sa malayo ang isla ng Zapatos. Kagaya ng inilahad sa kanya ni Tandang Flora, kitang-kita na nila noon sa laot ang mapulang liwanag ng buwan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang bigla silang palibutan ng makapal na ulap at kasabay nito ang pagpapakita ng malalaking mga galyon. Bawat isa sa mga galyong yon, napakaluma na ng itsura at sa loob ng mga ito, may naririnig silang sumisigaw at nagmamakaawa. Sa itaas din itong bahagi, marami silang nasisilayang mga paniking nilalang na panayang paglipad papalibot sa mga kasama nito. Matapos naman yung masilayan nila Agno, dali-dali naman niyang iginilid ang dala niyang bangka dahil sa lakas ng mga alon na walang patid na humahampas sa kanila. Maya-maya pa, nang akmang lalagpas na sa kanila ang mga ito, doon nila nakita ang napakaraming mga aswang na mabilis na bumubulusok patungo sa kanilang kinaroroonan. Sa sobrang bilis ng mga ito, hindi na nakailag ang iba niyang mga tauhan, dahilan para malunod yun sa laot. Akala nila mababalikan pa nila yon, pero pag-usli ng ulo nito sa dagat, paisa-isa naman yung dinagit ng mga nilalang hanggang sa madala na nila ito sa mga galyong dumaraan. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman niyang inabisuhan ang kanyang mga kasama na tumungo sa ilalim ng bangka. Siguraduhin din nilang isasarado nila ang pinto nang sa gayoy wala roong makakapasok na aswang. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasama, agad naman siya nitong inabisuhang sumunod pero hindi niya yon pinansin. Sabat ni Agno sa mga ito, sino ang magdadala ng kanilang bangka kung susunod siya? Ayaw naman niyang magpatangay lang sila sa alon dahil sa sobrang lakas nito, mataas ang tsansa na lumubog ang kanilang sasakyan. Hindi rin magiging maganda ang kahahantungan nila sa ilalim, gawa ng paniguradong mahihirapan silang buksan ang pinto ng bangka sa oras na lumubog na yon sa ilalim ng karagatan. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang kanyang mga tripulante kundi ang sumunod. Pagsarado naman ito ng daan, doon naman niya nasilayan ang paglipad ng mga dambuhalang paniki. Sa sobrang dami ng mga ito, para itong isang malaking anino na bumalot sa kalangitan.
Matapos naman yung masilayan ni Agno, agad naman niyang binilisan ang bangka nila, pero kahit anong gawin niya, nasisiguro niyang maaabutan sila nito. Halos iisang bagay na lang din ang kanyang pinanghahawakan, at yon ay makalapit sa gilid ng isla ng Zapatos kung talagang hangad nilang makaligtas. May parte kasi ng dagat na malapit doon na hindi naman gaanong kalaliman. Sa isip-isip niya, kung doon sila magpapalubog, paniguradong hindi na sila pagkakainteresa ng mga nilalang. Ang kaso nga lang, ilang kilometro pa ang layo nito mula sa lugar kung saan sila naroroon. Kahit alam niyang imposible yung mangyari, patuloy pa rin niyang pinanghawakan ang posibilidad na mararating nila ang lugar. Subalit ilang segundo pa ang lumipas, walang patid namang pinalibutan ng mga aswang ang kanilang bangka. Yung layag nila dinagit na ng mga ito at pinagpira-piraso, gayon din ang panimbang ng kanilang bangka. Dahil dito, mabilis naman silang pinasok ng tubig at kalaunay unti-unti na niyang nararamdaman ang paglubog nito. Akala niya katapusan na nila, pero nang akmang hihigupin na ng dagat ang kanilang bangka, nasipat naman nila ang pangkat ni Tandang Agwar na nakasakay sa mga humba. Ayon sa kanya, na sa buong buhay niya, doon pa lamang siya nakakita ng mga humba at taong nagkakaisa. Kapansin-pansin din ang kasuotan ng grupo ni Tandang Agwar, kaya na may malakas ang kanyang kutob na maaaring may kinalaman ang mga kasuotan nito ukol sa ginagawa nitong pagkontrol sa ganoong uri ng lamang dagat. Sa pagdating naman ito sa kanilang kinaroroonan, walang patid naman itong pinagbababato ng sibat ang mga aswang hanggang sa paisa-isa nang nagsilubog ang mga ito sa dagat. Sa maniwala kayo o hindi, kahit buhay ang mga nilalang na yon, parang bato yung lumulubog patungo sa ilalim. Hindi man siya sigurado pero ang mga aswang pala walang kapasidad na lumangoy. Dahil dito, mabilis naman silang nilayuan ng mga nilalang, gawa ng alam ng mga ito na sila ang may lamang sa ganoong sitwasyon. Makalipas pa ang ilang minuto, tuluyan na ring nawala ang mga galeon at kasabay nito ang dahan-dahang pagbalik ng katahimikan sa paligid. Agno, ayos lang ba kayo? Pasensya ka na at nahuli kami ng dating. Hindi namin kasi inaakala na pupunta kayo rito. Hanga ako sa katapangang ipinakita ninyo. Gayunpaman, nagpapaabot ako sa inyo ng pakikiramay para sa mga kasamahan ninyong namatay. Halina kayo, magpahinga muna tayo sa isla. Wika ni Tandang Agwar sa kanila. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yon, agad naman sila nitong pinasakay sa mga humba. Di hamak na mas mabilis ang mga ito sa bangka, kaya sa loob ng ilang minuto, narating na nila ang mismong isla. Bale, nagtagal din sila ng 2 araw sa lugar na yon, kung saan doon ipinaliwanag ni Tandang Agwar ang mga nangyari. Ayon dito, dahil sa 1 dekada silang mananahimik, babalik muna sila sa lugar na baluarte ni Tandang Flora. Mula roon, pag-iisipan nila ang mga susunod na hakbang ukol sa kung saan na naman daraan ang lehiyon ng mga aswang na tumatawid ng dagat pagkaraan ng 1 dekada. Dagdag pa nito na, maaaring wala silang nasilayang digmaan, pero sa gabing yon, siguradong sigurado ito na nakikipaglaban ang grupo ni Tandang Flora sa mga ito. Pagtatapat pa ni Tandang Agno na, yon ang dahilan kung bakit ipinadala niya ang rebulto. Nagsisilbi kasi yung pampaswerte sa kanilang lahi kung saan sa kahit na anong sitwasyon, hindi sila nito pinapahintulutang matalo. Mariin din itong inilahad. Marami yung baong mutya ng kaligtasan
na nasa iba't ibang estado at antas. Sa loob ng halos ilang saling lahi, prinotektahan nito ang kanilang mga ninunong minsang nangalaga rito. Matapos naman yung mailahad ng matanda, nabanggit nito sa kanila ang isa sa mga dahilan ng mga nilalang kung bakit naglalayag ito patungo sa lugar ng Capiz. Bukod kasi sa galit sila sa mga albularyong naninirahan doon, yon ang kaisa-isahang lugar kung saan napakabilis nilang magpalahi. Alam nyo kasi, Pinuno, ang Capiz, isa sa mga orihinal na bayan kung saan nagmula ang lahi ng mga aswang. Dahil dito, itinuturing nila yung orihinal na tirahan at banal na lupa. Yun nga lang, marami na rin ang nag-alay ng buhay sa kanilang panig dahil sa pagpupumilit nilang bumalik doon. Inilahad din ni Tandang Agwar na maaaring lilisanin na nila ang Isla ng Zapatos kapag napag-alaman nilang mag-iiba na ang ruta ang kanilang mga kalaban. Nang mapag-alaman naman niya ang lahat ng detalyeng yon, halos marami na ang nagbago sa kanya. Pagbalik niya noon sa kanilang lugar, bit-bit niya pa rin ang kanyang memorya at mga alaala ukol sa mga nasaksihan niyang galyon na naglalakbay kapag dumurugo ang buwan. Laking pasasalamat na rin niya sa kanyang sarili dahil nagawa niyang mapagtagumpayan ang pag-abot kay Tandang Flora ng mahiwagang rebulto ni Tandang Agwar. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam ko marami sa inyo nabibitin kasi isa na ako ron. Bitin ako rito, sobra. Ganda sana nito, no? Kung naikwento rin dito kay Agno yung naranasan ni Tandang Flora habang nakikipagdigmaan siya dun sa mga aswang na nakasakay sa galyon. Ganda sana nun eh. Kaso lang wala eh. Napunta siya sa side ni Tandang Agwar eh. Muntik-muntikan pa nga silang mamatay. Buti na lang naligtas sila. Ang tanong ko lang, ano ba yung humba? Balyena ba yun? Ang pag-alam kong humba kasi, yung may matamis na sauce tsaka tinapay. 'Di ba? Pero yung humba sa dagat, di ko alam kung dolphin, humpback whale, o kung ano mang pwedeng sakyan natin na nakatira sa ilalim ng dagat. Di ko alam eh. Pero yun nga, nanghihinayang ako kasi alam ko maraming parte tong kwento na to. Inisa na lang siguro ni Agno, no? Kasi hindi niya na rin nakita si Tandang Flora eh. Tapos sila Tandang Agwar naman, lilipat na lang lugar. Kasi nga, baka nag-iba ng ruta yung mga aswang. Ganda lang sana, no? Siguro kung may isang tauhan tong si Tandang Agwar na nabuhay, o isa sa mga kamag-anak niya na kinalas niya sa angka nila, malamang may mga maikukwento yun eh. Pero parang wala eh. Si Agno na lang rin yung nagkwento, no? Pero overall, solve naman ako rito. Isa na namang mystery ang nabuo sa lugar ng Capiz. Yan pala eh, banal na lugar para sa mga aswang, no? So, ang galing nun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.